mga kakusina, samahan niyo ako sa ating kitchen experimento today. Ang super easy to cook, but very tasty, spicy braised tofu. Let's start! Bago i-fry, mag-add ng 1 egg sa tofu. At ngayon, i-fry na natin ito. 1, 2, 3, come on! Come on! Just like this, hintayin maging golden brown. Ayan, it's golden brown. Ngayon, i-set aside muna natin ito. Ang bowl, i-combine ang oyster sauce, char siu sauce, ang salt o asin, at sugar o asukal. At halo-halo, mix-mix. Ngayon ay mag-add ng half a cup of water o tubig. At halo-halo, mix-mix ulit. On sa same pan, mag-saute ng garlic o bawang, onions o sibuyas. Ihalo ang ginger o luya. At ilagay ang scallions. Ay time na para sa ating crispy fried tofu. Siyempre, halo-halo, mix-mix. Mag-add ng chili flakes, ground black pepper, at halo-halo ulit. Ngayon ay ibuhos ang ating mixture. Haluin and let it simmer. Ayan, kumukulo na. Hayaan lang na ma-absorb ang sauce at ready na ito. Ayan na ang ating super tasty, spicy braised tofu. Try niyo din ang recipe natin na to. At siguradong magugustuhan nyo. Oops, wait!